Noong panahong napunta ako sa puno ni Lindayag, naupo si Salbog sa tabi ni Goyang at nagwika ng, Maaari ko bang tingnan ang iyong palad, alabay? nang ilatag ni Goyang ang kanyang palad kay Salbog, nanlaki ang mga mata nito at animoy nakakita ito ng bathala at bigla yung yumukod sa harap ni Goyang. Napatayo si Goyang at nang tingnan niya ang mga tauhan ni Salbog, lahat ito ay nakayukod sa kanya. Teka, anong ginagawa niyo? Magsitayo kayo. Bakit kayo nakayukod sa harap ko? Takang tanong ni Goyang. Nagbibigay-pugay kami sa hinirang ng diwatang Lindayag. Sigaw ni Salbog at ng mga kawal niya. Pero, isa pa lamang akong mag-aaral. Baguhan lamang ako, kaya hindi ako karapat-dapat sa pagpugay ninyo. Wika ni Goyang. Sa mga susunod na araw, malalaman mo kung bakit sila nagpupugay sa iyo. At biglang dumapo ang isang lawin sa balikat ni Salbog. Inutusan niya ito. Ipaalam mo kay Tandang Lucio na lumabas na ang unang palatandaan kay Goyang. At agad pinalipad ni Salbog ang lawin. Goyang, ako naman ang magiging guro mo sa pag-aral ng pagmanipula ng mga hayop at insekto. O mas kilala sa pangkalahatan bilang pambabarang. Pagpapaliwanag ni Salbog. Teka, di ba masama ang pambabarang? Bakit kailangan kong matutunan to? Takang tanong ni Goyang sa mensahero. Tumugon naman ito ng, Ang barang ay isang kaalaman o aral na gumagamit ng mahika. Maaaring itim o maaaring puti. Depende sa paggagamitan mo dito. Ang kadalasang gamit namin ay ang mga insekto, kagaya ng uwang, salagubang, mga kulisap, lakang, o ang mismong salagubang na kung tawagin ay barang. Ito ang kadalasan at karaniwan naming ginagamit kung kaya kami ay tinawag na mambabarang. Panimula pa lamang ito sa mga aral na matututunan mo. Ang pinakamataas na uri nito ay ang pagtataglay ng kakayahang magmanipula ng lahat ng uri ng hayop. Pagpapaliwanag nito. Kagaya ba ng ginagawa mo, Salbog? Ang paggamit mo ng kalyaw at nung lawin? Balik na tanong ni Goyang. Ang kalyaw ay isa sa mga insektong alaga ko at bibihira lamang ang nakakapagpasunod nito dahil namamatay sila kapag hinahawakan ng mga tao. Depende sa nilalaman ng puso ng isang nagnanais mag-alaga ng kalyaw ang magiging kapalaran nito. Ang kakayanan ng engkantong ito ay parang sa mga mutya. Kapag matagumpay itong nabuhay ng humuli sa kanya, nagbibigay ito ng kakayahang manggamot. Pinoprotektahan din ito ang taong nag-aalaga sa kanya. At ang pinakamagandang katangian ng kalyaw, kaya nitong doblehin ang buhay ng taong may hawak sa kanya. Pagpapaliwanag ni Salbog. Nagtaka si Goyang dahil napakabata pa ni Salbog. Kaya tinanong ito ni Goyang ng, Manong, ilang taong ka na pala? Tanong niya sa mensahero. Ilang taon na ba ako sa palagay mo? Balik na tanong nito sa kanya. Nasa edad 28 o 30? Tugon ni Goyang. Bigla naman itong tumawa ng malakas. Mali. 60 taong gulang na ako. Ito ang isa sa mga kakayahang ibinigay sa akin ng kalyaw. Hindi ako tumatanda at nasa sakin kung kailan ko gustong mamamatay. Laking gulat ni Goyang sa mga sinabi ni Salbog. Hindi niya akalaing
Kaharap niya ang isang taong may kakayahang hawakan ang sarili nitong buhay. O siya, tumayo ka na dyan. Nga pala, pansamantala tayong titigil sa lugar na ito dahil may mensahe ako natanggap mula sa mga alaga ko. Kapag umalis tayo sa lugar na ito at tinahak ang daan papunta sa direksyon na kinaroroonan ng iyong ina, maaaring makasalubong natin ang isang pangkat ng mga aswang. Ayokong malaman nila na walang tagabantay ang hamtik. Wika ni Salbog. Nung umalis kasi sila, halos lahat ng alaga ni Salbog ay sumama sa kanila. Bukod pa ito sa mga kawal na kasama nila. Hindi ito namalaya ni Goyang. Teka, anong sinabi mo? Pangkat ng mga aswang? At saka, bakit walang bantay ang hamtik? Iilang tao lamang ang kasama natin. Wala pa nga tayong 20. Takang tanong ni Goyang. Nang biglang sumipol si Salbog, ay naglabasan mula sa mga puno ang mga asong malalaki. At kasama ng mga ito ay iilang malalaking baboy ramo na mahahaba ang pangil. Sa di kalayuan ay may nakita din si Goyang na isang pulutong ng mga kalabaw. At nang ibaling niya ang tingin kay Salbog, nagsalita ito. Sila mga bantay na tinutukoy ko. Kung nasaan ako, naroon rin sila. Kaya ayokong mamamataan tayo ng pangkat ng mga aswang na yon. Dahil paniguradong sasalakayin nila ang hamtik kapag nalaman nilang naririto ako. Pero huli na ang lahat dahil habang nag-uusap sila, isa sa mga alaga ni Salbog ang dumapo sa balikat nito. Isang puting uwak. May dugo ang balahibo nito. Nanlaki ang mga mata ni Salbog. Nang sa di kalayuan nakita niyang papasugod sa kanila ang pangkat na tinutukoy niya. Goyang, marami sila. Hindi kita kayang protektahan laban sa kanila. Kaya ito na ang oras para ipagtanggol mo ang sarili mo. Wika ni Salbog habang nagguguhit ng kung ano-ano sa lupa. Matapos niyang magguhit, nagdasal ito nang nakataas ang mga kamay. Sa pagkakataong yon, humarang sa kanila ang mga alagang kalabaw ni Salbog at ang mga kasama nilang mandirigma. Lahat nakahandang lumaban. Si Goyang naman, hindi mawari kung ano ang gagawin. Hanggang sa naalala niya ang mga katagang sinambit sa kanya ng kanyang gabay. Ibinulong niya ito sa hangin. Ako ang kalikasan. Ang kalikasan ay ako. Matapos niyang ibulong ang mga ito, naglitawan sa paligid ang napakaraming balang. Nagdilim ang kalangitan dahil sa sobrang dami ng bilang nila. At habang tinititigan siya ni Salbog, nakikita ng mensaherong nakangiti ang dalaga na animoy tuwang-tuwa sa ginagawa niya. At nang ikumpas ni Goyang ang kanyang mga kamay, ang isang laksang balang ay sinugod ang pangkat ng mga aswang na papasugod sa kanila, na naging dahilan para mabalam ang pagsalakay nila. Sa pagkakataong yon, lumusob naman ang mga asong alaga ni Salbog at pinagkakakagat ang lahat ng kasapi ng pangkat na yon. Ni hindi man lang sila makagante sa pagsalakay na ginawa ni Goyang at walang ano-ano. Nagdasal si Salbog at biglang naglabasan sa lupa ang napakaraming uwang. Pumasok ito sa katawan ng mga aswang na kalaban nila, sa tenga, sa bibig, at kung saan-saan pang maaaring pasukan ng mga ito. Nang makita ito ni Goyang, inilapat niya ang kanyang mga palad sa lupa na naging dahilan ng paglitaw naman ng napakaraming baging na puro tinik. Isa-isa itong lumingkis sa mga nakatayong aswang
at dahan-dahan nitong hinahatak papailalim sa lupa ang mga nilalang na yon. Bagay na ikinagulat ni Salbog. Nakatulala lamang ito sa dalaga at nagwika sa isipan nito ng, ano pa ba ang maituturo ko dito? Halos alam niya na ang lahat ng dapat gawin. Nang ibaling niya ang tingin niya sa mga aswang, wala na ang mga ito. Kinaina ng lupa. At nang kakausapin na nito si Goyang, napansin niyang wala ito sa sarili at nakatulala lang ito. Kulay puti pa ang mga mata. At ang kapansin-pansin ay ang kanyang mahabang buhok na dati ay kulay itim. Pero nung mga oras na yon ay halos kulay ginto na parang nasisinagan ng papalubog na araw. Nang bigla itong bumagsak sa lupa, sinambot niya ito at pinilit gisingin. Goyang! Gising! Anong nangyari sa'yo? Oy, gising! Ang bigat mo pa naman. Huwag mo sabihin na papasanin pa kita. At dahil sa mga sinabi ni Salbog, isang malutong na sampal ang natanggap niya kay Goyang bilang tugon. Anong mabigat? Ganun na ba ako kataba? Wika nito habang bumabangon. Pagtayo nito, kaagad niyang hinarap si Salbog at nagsalita ng, O ikaw, hindi porket nauna sa akin pwede mo na akong kutsa-kutsain dyan. Inis na sabi ni Goyang kay Salbog. Hindi naman sa ganon. Nahahalata ko lang na tanghali ka ng magising at hindi yun ang ugali ng isang babaylan. Para ka pang mantika matulog. Kanina yung kalyaw, kung hindi ko alaga yon malamang, naalmusal ka na nun. Yan ba ang pinag-aralan mo sa mga naging guru mo? Yan ba ang itinuro sa'yo ni Lucio at Amalia? Pangungutya ni Salbog. Nanggagalaiti na si Goyang dahil sa sinabi ni Salbog. At habang nag-uusap sila, may isang uri ulit ng ibon ang dumapo sa tabi ni Salbog. At nun lingunin ito ni Salbog, nanlaki ang mga mata niya dahil may dala itong balita mula sa kinaroroonan ng ina ni Goyang. Nga pala, ang pangalang ibininyag sa kanyang ina sa Katoliko ay Constancia, pero ang tunay nitong pangalan ay Salve. Itinago nito ang kanyang pagkatao at tunay na pagkakakilanlan para na din sa sariling kaligtasan. Dahil sa naging pasya nitong talikuran ang pagiging babaylan, ay hinangad siya ng lahat ng mga elemento dahil sa kanyang kapangyarihan. Pero alam niya na dadating ang pagkakataon na masusukol siya at mahuhuli. At ito nga ang kaganapan sa kasalukuyan. Nasa isang pangkat ng mga manggagaway ang ina ni Goyang na si Salve. Balik tayo sa kwento. Napalingon si Salbog sa dalaga. Alam ko na ang kinaroroonan ng iyong ina. Kaya maghanda ka na. Hindi na biro ang haharapin natin, kaya huwag ka sanang babagal-bagal. Wika nito sa dalaga. Huwag kang mag-alala. Sisiguruhin ko na hindi ako magiging pabigat sa iyo, matandang hukluban. Tugon ni Goyang habang naglalakad papalayo. Huwag kang masyadong lumayo. Baka maligaw ka at malunok ka ng kalyaw dyan. Pangaasar ni Salbog sa dalaga at nagtuloy na nga sila sa kanilang paglalakbay. Habang naglalakad, pansin ni Goyang na mag-isa lang siya, kaya agad siyang nagpalingalinga. Huwag kang magpahalatang may kasama ka. Nandito lang ako sa paligid. Nagtaka si Goyang kasi wala naman siyang nakikita, pero naririnig niya ang boses ni Salbog. Asan ka ba? Tanong nito. Sinabi nang huwag kang magpapahalatang may kasama ka
Napakatigas ng ulo mo. Maglakad ka ng diretso at mamaya malalaman mo kung bakit ako nagkukubli. At makalipas nga ang ilang oras na paglalakad, biglang nagsalita si Salbog ng, Goyang, hinto! pero huli na ang mensahero. Dahil nakatayo na sa harapan ni Goyang ang isang napakalaking aso. Nandito na tayo sa bukana ng baryo na kinaroroonan ng iyong ina. Yan ang tagabantay. Umatras ka ng dahan-dahan dahil hindi ka sasantuhin ng nilalang na yan. Wika nito habang nakatayo sa likuran ng dalaga. Ang malahiganteng asong nakaharap nila noong mga oras na yon ay tinatawag na barog. Ang mga barog ay mga engkantong aso na alaga ng mga manggagaway. Napakalalaki ng mga ito at itim ang lahat ng parte ng katawan. Maging ang mga buto at kahit ang mga pangil nito ay maiitim din na punong-puno ng nakakalasong laway. Bawat patak ng laway ng barog ay kayang pumatay ng isang normal na tao. Manong, ano po yan? Tanong ni Goyang. Huwag kang gagalaw. Kung hindi, sasakmalin ka niyan. Babala ng mensahero. Ha? Anong gagawin ko? Tatayo na lang ako dito. Tanong naman ni Goyang. Medyo nanginginig na ang tuhod ng dalaga kasi hindi mainam ang balanse niya nung pinahinto siya ni Salbog. Yung isang paa niya nakatingkayad at ang isa naman ay nakataas na akmang maglalakad. Yung parang pahakbang ka na tapos bigla kang huminto. Ganon. Sa ngayon, Goyang, wala akong maitutulong sa'yo. Dahil walang sandata ang kayang bumaon sa balat ng nilalang na yan. Pero may paraan. Alam ko na ituro ito sa'yo ni Tandang Lucio. Wika ni Salbog. At dahil sa pag-iingay ni Salbog na nasa bandang likod ni Goyang, napalingon sa kanya ang barog. Kinuha ni Goyang ang pagkakataong yun upang makatayo ng diretso. At nang magawa na niyang makatayo, kaagad siyang nag-isip kung alin sa mga itinuro ni Tandang Lucio ang maaari niyang gamitin para malampasan ang nilalang na nasa harap niya ngayon. Hanggang sa sumayad sa isipan niya ang pag-aral sa pagbabalat ng bunga ng buwa. Naupo ito ng dahan-dahan sa lapag at pumikit. Nagtanong si Salbog sa dalaga ng, Oy, Alabay! Anong ginagawa mo? Ba't ka nakaupo? Tumayo ka dyan. Hindi ito ang tamang oras para matulog. Wika ni Salbog. Tumahimik ka na lang at maghintay. Wala ka din namang maitutulong eh. Tugon nito sa mensahero. Nang mula sa kinauupuan ni Goyang, nagsilabasa na naman ang mga baging at unti-unting pumulupot ang mga ito sa katawan ng nilalang. Alam ko hindi ito kayang pigilan ng mga baging ng matagal, kaya bilisan mo nang makadaan tayo. Wika ni Goyang habang papatayo ito. Sabay takbo papalampas sa barog na namimilipit pa din sa gapos na nilikha ni Goyang. Magaling, Alabay. Di ko akalaing maiisip mo yung baging. Pero ano naman ang naisip mo nung umupo ka sa harap nun? Tanong ni Salbog. Naisip ko lang ang tinuro ni Tandang Lucio. Hindi dapat suungin ang problema. Lalo na kung hindi ito kayang talunin ng lakas lamang. Kaya naisip ko na gamitan ito ng isip. Napansin ko kasi na hindi ito sasalakay kapag hindi ako kikilos. Kaya ginamit ko ang baging para igapos ito at mapigilan. Pagmamayabang ng dalaga. Mahusay. Nalampasan mo na naman ang pagsubok ko. Ngayon, maaari mo bang tanggalin yung baging sa alaga ko? Kawawa naman eh. Pagbati at pakiusap ni Salbog sa dalaga. Bahala ka kung paano mo kakalagan yung alaga mo. Kasalanan mo yan.
Ang dami mo kasing nalalaman. At lumakad naman ang mensahero pabalik sa alaga nito habang nagkakamot ng ulo. Ano ba kasi ang naisip mo at yun pa ang ginamit mong pagsubok ha? Matandang hukluban? Tanong nito sa mensahero na nagkakalas ng mga gapos ng baging doon sa alaga niyang barog. Hindi ba sinabi ko nga sa'yo na ang buong paglalakbay na ito ay pagsasanay sa kakayahan mo? Nakangiting sabi ni Salbog kay Goyang. Dagdag pa nito. Hindi basta-basta ang mga haharapin natin sa baryo ng mga manggagaway, Goyang. Hindi biro ang kanilang kakayahan. Kung ano ang nalalaman mo ay wala pa ito sa kalingkingan ng mga yon. Napayuko si Goyang at nagtanong. Bakit kasi kailangan pa nilang hulihin ang nanay ko? Wala naman silang mapapala doon. Ni hindi nga yun marunong maglinis ng galos ko dati. Wika nito. Goyang, gaano mo kakilala ang iyong ina? Tanong ni Salbog. Ha? Ano bang klaseng tanong yan? Siyempre kilala ko siya. Nanay ko siya eh. Tugon ng dalaga. Oo nga, nanay mo siya. Pero alam mo ba ang nakaraan niya? Alam mo ba ang pinagmulan niya? Muling tanong ni Salbog. Ang pagkakaalam ni Goyang, ang kanyang ina ay anak ng isang magsasaka na nagustuhan ng kanyang ama. Mula yon sa isang prominenteng pamilya. Kaya sila nagkaroon ng malawak na pag-aaring lupain dahil sa pamana ng kanyang ama. Alam mo na ba ang lahat ng kwento ng iyong magulang na naikwento sa iyo ay pawang kasinungalingan? Ang iyong ama na si Matias, o mas kilala sa syudad na si Don Claudio, ay isang piniling asog, at ang iyong ina naman na si Salve, o mas kilala sa pangalang Doña Constancia, ay isang babaylan na mula sa baryong pinagsasanayan mo. Ang ama ng iyong ina na si Manuel ay isa sa mga bonggaitang asog na kaisa-isa mula sa angkan ng mga babaylan na nakatawag sa Bakunawa, at naggamit pa ito sa digmaan. Laking gulat ni Goyang sa mga narinig niya mula kay Salbog. Hindi ako naniniwala sa'yo. Niwala ngang kakayahan ng tatay ko eh. Paano mong nasabi ang lahat ng yan? Nakilala mo na ba sila? Nakasama mo na ba ang mga magulang ko? Tanong ni Goyang kay Salbog. Goyang, malalaman mo sa takdang panahon. Sa ngayon, humanap na muna tayo ng makakain. Nagugutom na ako eh. Suwestyon ni Salbog. Teka lang, bakit hindi yung tandang ni Raha Balinso sa yung katayin natin? Tutal, lagi naman akong ginigising nun nang wala sa oras eh. Wika ni Goyang. Huwag mong magalaw-galaw ang sari manok na yon. Baka pagsisihan mo ang oras na binunot mo ang isa sa mga balahibo ng engkantong manok na yon. Ang sari manok na alaga ng Raha, ayon kay Lola Goyang, ay isang engkantadong manok na may kakayahang magbigay ng swerte o sumpa sa isang tao. Isa lang ito sa mga mahihiwagang nilalang na alaga ng Raha. Meron pa itong isang alaga na kung tawagin ay ibong bulalakaw. Isang uri ng ibon na nagliliyab ang buntot. Hawig ito sa isang lawin. Ang kaibahan lamang, nagsisihabaan ang balahibo nito sa buntot na nag-aapoy sa tuwing lumilipad ito. At sa mga panahong naglalagas ito ng buntot, malas ang tatamaan ng nalagas nitong buntot dahil siguradong mamamatay ang taong yon. Ang tanging pangontra dito sa tuwing makikita itong lumilipad sa kahanginan ay ang pagsabi ng "Puwera sinda, bulalakaw", na simpleng ibig sabihin ay "Huwag mo kong babatiin, bulalakaw". At tumungo na ang dalawa upang maghanap ng makakain sa gubat. At sa kalagitnaan ng paglalakad, di maiwasang magtanong ni Goyang kung kailan sila lulusob sa baryo.
halos abot tanaw na nila ito. Nakapasok na nga sila sa bulwagan ng baryo, pero ang pinagtataka niya, ni isang manggagaway walang sumalakay sa kanila. Ang lahat ng nakikita mo ay isa sa mga kakayahan ng mga manggagaway. Ang gumawa ng ilusyon at lansihin ang mga paningin ng mga tao. Napakalayo pa natin sa baryo nila, Goyang. Pero ang nakikita mo ay palatandaan na nakapasok na nga tayo sa teritoryo nila. Pero ang totoo, Goyang, napansin ko din, bakit nga ba walang sumasalakay sa atin? Pagpapaliwanag ni Salbog, maging siya pala ay nagtataka din, kaya kaagad siyang nagpalipad ng insekto upang magmanman sa paligid. Ngayon ang gagawin natin ay maghintay sa pagbabalik ng alaga ko. Pero, meron akong ituturo sa iyo. Ito ay kung paano magkarga ng sabulag at mga uri nito. Pero kumain muna tayo. Mas madaling matuto kung may laman ang tiyan, hindi ba? At sa buong araw na yon ay puro kaalaman na lihim na karunungan ang itinuro ni Salbog sa dalaga. Ilan dito ay ang pagkukubli ng ora, pagbabalat kayo, at syempre ang panlalansi. Dahil dito bihasa ang isang mensaherong kagaya ni Salbog. Sa bawat aral na tinuturo ni Salbog sa dalaga, namamangha siya dito dahil ang bilis matuto ni Goyang. Yung tipong isang beses niya lang ituturo at ang susunod na mangyayari ay susubukan na ito ni Goyang. Matagumpay niya itong naisasagawa. Ang bilis mo talagang matuto, Alabay. Kung nakikita ka lamang ng iyong mga guro, siguradong matutuwa at ikakarangal ka ng mga yon. Wika ni Salbog sa dalaga. Pero Manong, normal lang ba talaga ang ganitong kakayahan? O sobrang bilis kong matuto sa lahat ng bagay? Lalo na sa larangan ng pagiging babaylan. Pagtatanong ni Goyang. Hindi naman na nakakapagtaka ito. May tagna kang dapat isakatuparan at idagdag mo pa ang basbas ng Apo-Lakay. Marahil, ito ang mga dahilan kung bakit sobrang bilis ng iyong pagkatuto. Nagtagal pa sila ng mga ilang linggo doon sa teritoryo ng mga manggagaway. At nakita na ni Salbog ang napakalaking pagbabago sa kakayahan ni Goyang. Nakakapagpasunod na ito ng mga hayop. Kaya na din itong utusan ang mga tanim, lalo pag naghahanap siya ng makakain. Dahil din sa pagsasanay ni Goyang, nasanay itong hindi kumain ng karne, dahilan para maging mas malapit siya sa mga hayop. Hanggang sa dumating ang pinakahinihintay ni Goyang, ang oras ng pagpasok nila sa baryo ng mga manggagaway. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin ni JR. Kaya comment naman kayo sa baba ng JR, sulat na JR. Kita-kits tayo sa part 7 ha. Kasi wala, hanggang dito pa lang eh. Yun lang. Salamat sa pagsubaybay sa Goyang. Sa ngayon, maranhig muna tayo. Kita-kits.